Hi, hello po. Kuya Charles on screen. Dito po tayo. Meron lang tayong i-review. Kung sino may mahilig mag-welding. Yung kapatid ko kasi nakabili ng welding machine, 110. Actually, matagal na pinareview sa akin. Hindi ko lang nagbigyan ng panahon o oras. So sa ngayon, since na wala na siya, kinalkal ko yung mga gamit niya. Ngayon nakita ko yung welding machine. Ano siya 110 siya. Spare sabi niya is baliktaran daw, pwede siya saksakan. Reminder 110. So nagulat ako. So sa mga bago ngayon, mga inverter, ganun eh. May ngayon aso. So tingnan natin kung ano ba talaga yung laman, kasi duda ako baka ito ay tinatawag na scam. So nag-jumping the conclusion. So gusto ko makita at sukatin at tingnan. So tara na, punta tayo doon sa bodega niya. Ginawa mo yung barya? Ginawa mo? Ginawa mo? Ilang na lang, 20 at saka po. So ito, nabuksan na natin yung bodega. Tingnan natin yung laman. Yun, mga laman niya. Ito yung mga sa jeep. May lagari pa. Yan, si Karen, bodega na aking kapatid. So hanapin natin yung welding machine na 110. Maliit lang daw yun eh. Maliit lang. Ayun, ito. Ito yata yun eh. Ito na. So ito. So tingnan natin. Labas natin. Anong gawa mo dyan? Laro. So tingnan natin. Kuha pa tayo ng kunin natin. Ay, bininta naman ng ano, Rob. So, mga kailangan ng gamit para natin buksan ang ating welding machine. 110 na ito yun. So, baliktaran daw eh. Pwede dito ang in. So, tapos martilyo. Saka ito yung sa gulo sa jeep yan eh. Saka yung multimeter. Atin natin yung resistance niya. Ilagay natin sa 200. Setting is 0.6.5. So sukatin natin yung end, both end. Kung anong resistance. Wala. Yan, nagalaw. 0.8 almost 0.7. So nakakaano to na ano ako dito na ang tawag yan, palaisipan to eh, kung ano kayo laman nito eh, kasi both end
Ang sukat ko is 0.7. Almost dun sa 0.5 o 0.6 ng resistance dun sa multimeter ko. So, hindi na ako makapag-antay. Gusto kong tingnan ang loob. Nakasimento to eh. So, kailangan natin ito. So, pasagin natin. Okay, simulan na. Simento siya. Oh. Pabili po. 1 part na po po. Kabit naman. Simento nga talaga siya. Simento nga siya. Ganda pa ng hawakan. Oh. Ay, naputol, sorry. Di bali. Ayun, no? Simento. Simento. Uy. Kita mo? Ha! Tingnan mo. Wire.
Ano ba? Baka ano to? Wala na. Wala na oh. Wala na, di ba? Ito na yung laman niya eh. So, tingnan mo, ito lang laman niya. Oh. Napakatalinong gumawa nito. Talagang na-scam yung kapatid ko. 1,000 plus na bili niya to eh. Tingnan mo. Pang-ipit lang to sa battery oh. Bumili siya, gumastos pa siya. Tapos isang wire lang. So sa mga electrical dyan, paano nyo mapaliwanag to? Bakit naging welding machine 110? Napakadelikado to. Diba? Wire lang oh. So napakalaking scam. Matalino nga gumawa dito. Pera. So yun lang. Wala eh. Mamamatay ang mag-welding dito. Pero may 110. Diyos ko. Wala eh. Sayang yung pera mo. Wire lang. Oh.